So yun, dito na tayo sa office. Kung dito na tayo rito, tingnan natin sila dito. Silipin muna natin sila dito. Hi, ma'am. Ayaw ko nandun siguro sa labas. Hi, ma'am. Vlog ko. Shout out mo ako sa vlog ko, sir. Yun o, shout out daw si Ma'am Jen. Vlog lang, sir. Hello. Ewan ko kung inaantok sila o ako inaantok. Hi, ma'am. Good morning. Good morning. Si Ma'am Welcome Ana. to your vlog. Hindi ko alam kung ako yung inaantok. Or inaantok. Dali lang, hanapin natin dito siya. Ano si Mr. Green. Si Mr. Sali tayo. Sama ako. Yes! Yes! Hi! Good morning. Dapat talaga si Sir Dan. Good Good morning! Good morning. Ay naku, nawala. Dito ako mawawala ng stress ni Sir Darryl no? Hello, ma'am. Hi. Mag-vlog yan eh. Sino ba yun? Ha? Pag gusto mong mawala Ay, ang stress, gusto niya tumalon eh. harapin mo sila. Kung gusto mong mawala ang stress, harapin mo si Darryl. Gusto niya tumalon, ma'am eh. Ikaw, gusto mo rin tumalon? Ayoko to. Kasi mangot na siya kakagatin. So, nandito sila. Executive Director, Executive Director ng Montalban. Tsaka soon, yung wife niya. Nakayupo Ha? Nakayupo. Busy. Easy. Yung picture. Yung picture. Tsaka si... Ano lang ang name mo? Nay. Ney? Nay. What's my name? What's my name? Nay. Shortcut lang yun. Ney. Nay. Ney. Nayan. Shortcut lang yun. Si Ney. Nian. Neyan. Kano ko pa mo? Nian. Ano? 3.5. Pero maganda naman. Romani. Dala mo yung bag? Oh. Pinalayas ka na? Layas. Pinalayas na. Oh, sa inyong kambing na may bangs. Ang laki ng dala niyang bag, oh. Yan, oh. Kita niyo ba? Oh. Diba? Hindi ko alam kung pinalayas o lumayas. Pero nag-shopping siya tigil. Nag-shopping ba? Kaya pala laki ng bag eh. Bago lang to. Ganon? Kasi makuli sa ilo. Ayos. Dala nga intra niya. Pwede dyan. Yan nga kaupod-upod. Kaway kaupod to sa bahay. Yun, so, kompleto na, no? Ay, si Galvis, nandun pala si Galvis sa kabila. Nandun si Galvis sa kabila. Si Galvis, ayun, nandun si Galvis sa kabila. Magkaano ka mo? Katabi ni Pareho, lang. kausap ni Color niyo? Ma'am Lucy. Ayan, oh. Siyempre galing sa probinsya pag tumagal. Actually, before nagkaroon talaga ako ng internet shop, that was 2010. So, yun yung nag-boom talaga ang internet. So, next, dito sa lifestyles, grabe bongga talaga dito yung biglaan. So, what is Paul St. Piel's prediction for the 21st century? Sabi niya, 10 million new millionaires will be created by 2016 and you can become one of them, especially if you are in direct selling, technology, or home-based business. Yes! So, si Lifestyles actually nandito talaga sa ganyang setup. So, 2016 na ngayon. And, sobrang dami na dito actually kay Lifestyles ang naging millionaires. Yes or yes? Sabi dito, alam niyo ba? Ano? Ito yung Philippines Wealth Fact. Only 1 out of 4 households have savings. Yes! So, magbilang ako dito. 1, 2, 3, 4. Yes! Marami ka ng savings na. Yes! Tumawa lang siya. So, 3 to 5 people every day. Poste pa lang, bakit naging poste? Yung mga tao na hindi naniniwala sa akin at hindi bumili ng intra, poste yun! Gabi din yung mga nag-attend ng mga hope katulad nito na hindi nag-package, poste yun! Kaya ito po hindi ka poste! Kaya sa susunod na pagkikita natin, picture na direct listing.
At the end of each month, may pabukas mo ng iyong bag. Ang dami 1,000. Ang lifestylers walang barya. Laging buo 1,000. Papalit. Ay, 1,000 din, 1,000. Pero tatirati talaga ko. 20-20 sa Divisoria. Freedom to work when you do your Pasok house. mga suki. Freedom to work. Sa lifestyle, pwede kang mamili. Pwede mong piliin yung gusto mong kasama. Kung ayaw mo sa kanya, ay wag ka. Wag ka. Pero nung sundalo ako, hindi ko mapili. Kahit palagi ka ng pinagagalitan, balik ka rin ba rin? Sir! Kahit madadala ka na doon sa Mindanao, papaparoon ka na, yes sir ka pa rin! Sabi ni President Duterte, padala lahat ng sundalo sa Mindanao, ilalaban. Sabi ko, ano kaya ako? Hindi na lang to. Maganda sa lifestyles. Yes. Hindi ka tumanggi. O siya pa, ako ngayon padadala. Hindi, ayaw ko na. Kahit triple, kahit yung million pa, hindi ako pupunta doon. Bakit? Maganda sa lifestyle. Lagi kang nakatawa. Diba? Yes! A life without death. Walang utang. Pero sa una, walang utang. Sino ang mga lifestyles may utang? Habang nasisimula ka rin, nakakutang talaga. Kasi bakit? Nag-aaral ka eh. Kasi yung product mo, pinamigay mo. Kasi ang akala ng bagong simula, kung pinamigay, walang bayad ha. Hindi babalik, kung pampautang. Pinamigay, akala mo. Patisting. Kasi wala ka ng pera. May gusto mo mag-repeat order, wala na. Kasi napamigay mo, akala mo may expiration ito, wala. Wala expiration ito. Na-expired yung hindi umiinom nito. Ito yung gusto ko. Take vacation as open as you like. Natirati sama lang ako may natitabi. Pero dinoro, sama ako doon, sama ako. Kasama doon, picture. Alam mo muna kung may isang picture. Kasi minamaximize ko, di ba? Picture. Kasi makita yung itsura mo. Picture. Meron itong last week na. Ako na ngayon na nag-lead sa mga business partner ko. Parang ako sa titabi. Di ba? Ang saya, nadadala mo yung magandang buhay sa mga tao na gusto mong tulungan. Tulad din mo. Kayo. Tapos si Ma'am Katrati, hindi maganda ito. Galing ka naman ay, nagtitinda ng mani, binibinta na ito. Katrati, hindi na makausap. Ang ganda na sistema. Sabi ko, kahit ano pang lukso dito, talon, lukso, babarilin ko na lahat kayo. Pero kung ayaw, Talon. Kung ayaw ninyo, wala kami magagawa. Kailangan namin dito, Ma'am, ganda mo. Pag nakain na ng intra. Pag nakain ka na ng intra. Ay, inom na pero hindi pa distributor. Grabe na din, Ma'am. Kapag nakita kita, ha? Sabi ko, kahit ano kung gawin namin, kung hindi kayo maniniwala, hindi ako tatagal dito na more than 15 years. Kung hindi totoo yung opportunity. Yes. Napakaganda yung downline ko, nabatay. Minana ng kanyang anak. Yes. Yun ang ngayon naman. Kung mo namamana pala ito, pero mo nagsi-65,000 to 100,000, walang ginagawa, because freedom ang business. And good news, kahit isang tao lang ang maisama mo rito at naging global marketing director, haya-hayang Lord. Yes! 1 million. Month after month. Ano ibig sabihin no? May tinawag kayo tayo dito. Pero kanina yung anim. Ang tawag po doon, inaral ng geometric progression. Kahit isa lang. Kaya nung una, pag hindi napupuno ganito, lungkot ako. Tatlo lang guess. Ngayon kahit isa lang. Yes! Ibigay pala yun ng 1 million sa'yo. Bakit? Yung anim mo, naghanap ng anim, naging 2,000, bumibili ng
tatlong ganito. 1.5 million nakikita. Saan ka na nakikita ng ganito? Only with lifestyles. Really, lifestyles will change your life. At ang gano'n, nag-change ng life mo, maraming tao na magpapasalamat sa iyo. Lifestyles is a network company. Ano network company ni Lifestyles? Punta ako dito, ito yung sadya ko. Pupuntahan ko si ma'am, ito yung sadya ko. Ayaw lumabas. May nakita ko doon, matapang mga aso, magagatas. Ma'am, kumusta kayo dyan, ma'am? Kumusta? Ma'am, isi-share na opportunity. Ma'am, pwede tayo dito. Ma'am, pwede mag-aya ka. Pero ito hindi mo nakita. Yun ang nakausap mo. Yun ang nag-package, hindi ito. Ganun ang network marketing ng lifestyles. Kahit hindi ka mag-business kung ayaw mo muna, idaldal mo lang, inom ako ng intra. Pag nagustuhan niya, sasali yun. Kasi lifestyles product, kailangan namin. Sabi ko, in closing, in lifestyle, we bring in health. We bring in health to your home. Home, health, opportunity, mission, every day. Health, opportunity, mission, every day. Kailangan ibigay mo sa lahat ng pamilya ang opportunity. Bakit pag yung 2,000 tao ang bumibili nito, may 1.5 million ka. Man? After month? After month! Yes! Intra plus opportunity. Ano yung aking gustong mangyari, goal ko? Lahat ng pamilya. I am Juanario. Who want to represent the Philippines. Diba? Alam niyo yung Cebu Pacific. Piso in every Juan. Ay dito, intra and opportunity in every one family. Yes! Hindi ka nag-stop sa one family. Kanyang. And of course, in the whole world. Yes! Why? Yes! Kasi ang business natin is So video mo na lang si Galvez. Habang nag-uusap. Tignan mo to, kaya ayaw mamigay. Yan, so. Regional Director. Ay wow, congratulations. Regional Director na pala. So, Regional Director na natin, no? So, ano masasabi mo? Thank you sa lifestyle. May change my life. My journey is bukol-bukol. Uy. Hindi, proud ako nito kasi ito yung represent ko sa Batangas eh. Thank you. Thank you, Ma'am Gumban. Thank you, mga upline ko na support sa akin. Wow, congratulations. Newly promoted na. Regional Director. So, next, ito na yung susunod natin. Ayaw lumingon. Ayaw lumingon. Parang awa mo na. Takot na takot sa camera. Takot na takot sa... Hello! Ano mo yan, nasira tuloy yung pinibidyo ko. So, ano masasabi mo newly promoted na? Regional Director si Galvez. Congratulations! More users and business partner to come. Yo. So, Parang binubog ka man. Kaya kasama daw yan, kuya. Paano dinano ako? yun, product niya, ang dami, oh. Our newly promoted Regional Director. So, dalawa. Busy naman sila dito. Wife ni Philip. Saan na yun? So, bye-bye! So, yun, no, uwian na. Kami na nagsara ng office na. So, si Jaya Gupil. Saan siya? Nakababa na? Saan yung product? Nakababa na yung product? So, may bago tayong vlogger, guys. May vlogger. Sinatry niya yung phone natin sa araw.
May bago tayong vlogger guys. Ito siya guys. Gusto siya mag-vlog guys. Takot. Ewan ko bakit takot na takot sila sa aking camera, no? Ikaw, takot ka rin dito sa camera. Gusto mo yung umukha ng harap sa camera mo. So, eto sila. Uwi pa sila ng Muntalban. Ayan. Muntalban si Sir Jabe. Sa Cavite. Ay, sa Cavite. Oh, sa Cavite. Sir Jabe. Tapos na, no? Kasi may nagtawag sa akin. Tapos na. Kami na nagsara ng office. Pero successful naman kasi okay na. Tapos na. So, One month, ano na. okay guys. See you on my next video. So yun, tapos na no? Tapos na package. So, kain muna. Kain muna. Lupin! Happy talaga ako. Newly promoted. Asa ka na? Yes! Kaya, ayan, dahil na-promote siya, nag-blow out siya ngayon. Nag-blow out siya kasi na-promote siya. Joke lang din. It's a prank! Tataka yung 33 pala tayo, 33. Alam mo, ginawa niya sa akin. Oh, 47. So, malapit na tayo guys. Malapit na sa atin. No? Ano to dito?